Uy, grabe. Ang liit nga niyan. Hindi ko in-expect na ganito siya kaliit, guys. Hey Barfam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, Christmas pa rin tayo. Christmas edition pa rin tayo. So may mga pa-haul tayo kasi for gift giving, for exchange gift, para sa mga pangangailangan sa buhay-buhay. So, yung haul natin ngayon guys, random. Meron po tayong makeup, skincare, kung ano-ano pa, pati appliance, ayan. So, SM department store po siya. So, without any further ado, let's get on to the video. So, simulan natin guys ang haul na ito sa pinakamaliit na bag. Actually, meron akong 1, 2, 3, 4 na bags. Pero, ito yung simulan natin, pinakamaliit. And ito rin yung pinakauna na pinuntahan namin sa SM. Kasi guys, nagpunta kaming SM Urdaneta. So guys, meron akong 3 binili doon. And ang naging total ko is 427 pesos. Yung pinakauna talaga na dinayo ko guys papuntang Miniso is the powder brush, kasi yung powder brush ko pwede pa naman siya actually, pero kailangan na niyang mag-retire. Pwede pa siya, tas binigay ko na lang din kay Jessa yung powder brush na yun kasi may bago na tayo. So nakita ko kasi pumunta kaming MOA guys, meron pala silang mga brushes, tas nakita ko yung unicorn na brush nila 179 pesos. Oo, 179 yung isang ganito. Kaso nung nakita ko to guys, yung gray na ganyan, mas fluffy siya kaysa dun sa unicorn, mas malaki siyang ganun. So, mas okay siya pang mabilisan kapag nagme-makeup, tsaka heavy siya. Parang hindi siya yung parang tigsi 50 lang na na powder brush, which is really good for me naman guys. Parang heavy duty siya na gamitin. Meron din sila yung parang Real Techniques yung kulay niya. Yun, mas malaki na naman yun. Mas gusto ko sana yun guys, kaso 199 pesos siya. Eh nakita ko to, halos magka-size naman na sila. So ito na yung binili ko, 179 pesos lang siya. Tapos sunod guys na binili ko is this eyeliner. This is exquisite eyeliner. Kasi nga, diba sabi ko, gusto ko nang mag-aral na mag-eyeliner. Yung very fine talaga yung kanyang tip daw. Uy, grabe! Ang liit nga niyan. Hindi ko in-expect na ganito siya kaliit, guys. Sobra naman. Sobrang liit. Sobrang fine, which is, for me, it's good. Tapos, hindi siya yung flimsy. Hindi siya yung matigas. Ayan. Yung pinakamadiin na paggamit ko, guys, ganyan. Oh, sakto. Kapag sinishake siya, may pang-shake siya sa loob. Tapos guys, bumili ako nito. This is a green tea moisturizing, repairing, and soothing. Yan. Meron silang 3 ganito guys. Merong aloe vera, merong yung parang rose something, meron din palang grape seed. Tapos ito, di ba nga pimple prone kasi yung skin ko. Kaya ito yung kinuha ko guys. Ito yung parang moisturizer daw siya naggagamitin. Use as a toner to supply moisture after cleansing your face. Oh, so pwede siyang parang moisturizer, pwede din siyang gamitin na sa mukha. Yung anytime para mag-rehydrate ng skin. And this one guys, ang lifespan niya is 12 months or 1 year siya. So try natin ha. Oh, so parang ang ganda ng kanyang mist. Mist talaga siya. Hindi siya yung super duper Ayan. O, diba? Nakaka-refresh nga siya. So, maganda to guys kapag summer, lalo na. Punta naman tayo guys dito sa Watsons. Alam nyo na, hindi po tayo lumalabas ng Watsons na 1,000 lang ang bill. Ito na naman tayo. Actually, wala sa plano to na magwa-Watsons ako. Ang pupuntahan ko lang talaga dapat sa SM, bumili ng pang-exchange gift. Kaso namang problema ako, ano bang pang-exchange gift namin? So, naayos ko naman. First one here, actually, hindi to galing sa Watsons. Pero may nakita na ako na Fit Me doon. Pero concealer, tsaka yung powder lang nila. Ito, pinabili ko to sa Baguio na SM department store. So, hindi na ako bumili sa SM Urdaneta. Which is only 399 yung original price niya. Pero, nabili to ni Jessa ng 299 for sale nila. My shade is Classic Ivory 120. Na normal to oily siya. Ayan.
So, punta talaga tayo dun sa mga nabili ko guys sa Watsons. Bumili ako ng Head and Shoulders na ito yung Supreme Moisture with Argan Oil. Tama. Yun yung gusto ko guys kasi di ba sabi ko nga dandruff prone tong scalp ko talaga. So, hindi talaga ako nag-stick to one kapag product, kapag hair product, yung mga shampoo, conditioner. So, in between those days, guys, talagang dapat may ano ako. Kasi parang 3 days lang na straight na same product yung gagamitin ko na hindi Head and Shoulder, guys, magkakaroon talaga ako ng dandruff. So, ito yung nakita ko na pinaka the best na Head and Shoulder na hindi yung nagda-dry, which is yung hair talaga sobrang silky talaga guys, sobrang soft talaga. So ito yung gustong-gusto ko ng Head and Shoulder. And then guys, alam niyo naman ako kailangan ko ng vitamins. This is the ascorbic acid, the 500 mg or vitamin C guys. Ayan, so ito madami na siyang laman and ang ano niya 100 tablets siya. Pero kapag per tablet yung bibilhin mo guys, mas mahal. So I suggest kumuha na kayo ng isang box para mas mura. Kasi parang less than 40 pesos kapag buong box na yung bibilhin mo. Next naman here is this pabango siya na Joe of London in Fruity Pink. Yung ganito nila guys na pabango, sobrang, alam mo yung parang mamahalin kasi yung bote talaga niya, yung mga babasagin na makakapal ganun. Pwede siyang pang gift ngayong Pasko and ang bango nito guys, ito yung pinaka nagustuhan ko, Fruity Pink. Ito yung parang para siyang ma-fruity na scent. Hindi kasi ako masyado sa flowery scent. So, yan yung kinuha ko. And then, ito guys, meron po tayong Kojisan. Siyempre, pangangailangan sa buhay. Laging ito yung sabon ko guys. Kung hindi Kojisan, Flawlessly You na orange na ano, yung papaya ata ba? Yun yung sa Flawlessly You. Pero more on like this talaga kapag meron to. Yung binibili ko, Kojic. Next naman dito guys is this Egg Remedy Hair Pack guys. Ito para siya sa buhok. Intensive hair care daw siya or hair repair. So bumili ako guys kasi sabi ko nga sa inyo, gusto ko na aalagaan ko na talaga yung hair ko ngayon guys. Kasi ayoko yung dry, ayoko yung parang patay yung hair. Lalo na magsa-summer na naman. Sobrang hindi pa siya nakaka-recover sa mga beach na ano na activities ko. So kailangan talaga guys deep moisturization, deep hydration para sa hair. So, bumili ako nito guys, which is only 100 something lang siya. So, mapunta naman tayo guys sa makeup kasi gagawa ako ng full face ng, ng Nichido. Alam nyo ba guys, di ba sabi ko, hindi ko alam talaga yung pronunciation ng Nichido. Ano ba siya? Nichido or Nishido? Kasi dati talaga Nishido yung pronunciation ko. Kaso naririnig ko kasi sa iba Nichido. Eh di para matigil lang confusion, tinanong ko yung sales lady kanina sa Watsons ng Nichido. Sabi ko, ate, sabi ko, ano ba yung pronunciation talaga ng Nichido? Nichido or Nishido? Tapos yung sagot niya sa akin, kahit ano dun ma'am, pwede na siguro ako sa ang laking tulong ni ate. So yun guys, hindi ko pa rin alam kung ano talaga yung pronunciation ng Nishido or ng Nichido. So nag-repurchase na naman po tayo ng final powder ng Nichido in Creamy Glow guys. Ito, ang alam ko. Ivory Glow pala. Ito guys, yung laging trending na final powder. Hindi ko to pagpapalit sa ibang powder talaga. So, bumili na naman ako. Then, bumili din ako ng foundation nila guys. This is the True Colors na liquid foundation na with sunscreen na daw siya. Hindi ko kasi maintindihan eh. Kasi may parang Japanese or Chinese something siya. Ayan. So, water-based pa pala ito. So, bibigyan natin siya ng guys, ng kanilang review isa-isa kapag gumawa na tayo ng ating review or full face. Tapos, bumili din ako guys ng contour palette nila which has already highlighter, pang shape, tas pang contour daw. So, hindi ko alam kung anong pinagkaiba ng shape sa contour. Sa bagay, meron naman siyang something dito. This one is 350 pesos. Alam nyo ba, nagko-compare ako ng prices kanina dahil, di ba, gumawa din ako ng full face na Everbilena. Tapos yun, nako-compare ko sila ng Everbilena. Pero hindi kasi available yung mga Everbilena na sobrang mura sa Watsons, guys. So, may mga banat naman sa akin si ate. Magaling mag-sales talk. Ayan, kung bakit mas okay yung Nichido kaysa sa Everbilena niya. Tapos, ito naman guys, bumili din ako ng eyeshadow. Ito yung eyeshadow nila, meron na din siyang blush. So, ito yung kinuha ko kaysa dun sa full na eyeshadow. Kasi ang dami ko na rin namang eyeshadow dyan. Diba? Eh,
Kaysa naman bumili pa ako ng may madaming eyeshadow, tapos bibili pa ako ng may mga blush, may blush na rin, pang blush din naman ako dyan. Pero yung blush nila guys, pang dalawahan na ganyan. Two-tone siya, tapos, ay! Meron siyang, ganyan yung ano niya guys, yung pinaka-light. Tapos ito naman, yan, mukhang may pinaglalaban nga yung product ng Nichido. Pero parang mapowdery siya, pero at least 138 pesos lang yan, be. Ayan Si Jessa nga kanina, hindi siya naniniwala sa mga presyo ng Nichido. Sabi ko, kung gusto mo magsisimula ka muna sa makeup, huwag ka munang bumili ng mahal. Kasi baka mamaya mashock ka, ayaw mo nang mag-makeup kasi feeling mo ang mahal ng mga makeups. So, punta ka munang Nichido ka ako. Tapos gusto na tuloy din niyang bumili. Kaso sabi ko, kung walang budget ngayon, kumuha ka muna ng mga makeup sa bahay. Tapos, meron din akong binili guys na pangkilay. Eye pencil. Hala, eye pencil naman to. Pero sabi naman ni ate, pangkilay daw. Pero eye pencil, hindi kaya eyeliner na pencil. Ayan siya. So, this one is only 100 pesos, guys. Kasi meron sila yung sikat na yung chestnut ba yun? Ayun. Ganyan yung kanyang shade. Which is okay na rin kasi dark din naman yung sa hair ko. Ayan. Tapos, eto naman guys, bumili ako ng lipstick. This one is only 240 pesos. Original price kaso 50% off siya. So, 120 na lang siya. And, tatlo lang yung shades nito guys. Sabi ni ate. Tsaka pinakita rin niya sa akin, tatlo lang talaga. Ganito yung itsura niya. Oh my gosh! Ang dark nga pala talaga. Parang hindi ito yung swatch ko. Ay! Pero ang ganda ng kulay niya, Pero pag dito, guys, 'di ba, ang dark. Ayan, pero yan yung kulay niya. Uy, ang ganda! Ang ganda ng pagka-creamy niya. Uy, nice. Tapos ito naman, guys, meron akong kinuha na mascara. Hala, bumili na naman ako ng mascara. Bili ng mascara. 'Di ba 6 months lang yung lifespan nito. Pag na-open siya, halos sabay-sabay yung pagbili ko, guys, ng mascara. Dalawa lang naman yung mata natin. Hindi naman ako laging nagmamaskara din. Kaya dapat magmaskara kaya ako lagi Ayan. Yung pinabigay sa akin ni ate guys is parang may lengthening, may volumizing, ganon. Kaso nung bumalik kami ni Jesse dun sa stall ng Nichido, may nakita ko mas mura pala, 130 pesos. Yung binigay niya sa akin, 180 pesos. Yung mga pinapakita niya kasi sa akin, mas mahal. Nahanap ko yung mas mura. Kasi sabi ko, alam ko kasi sa mga viewers ko, gusto nila yung mas mura na choice. Na ganyan. So, eto guys, yung kinuha ko. Ayan. So, tingnan na lang natin yung performance niya. Defining mascara naman ito. Last dito guys is, naiwan ni Jessa yung pore purifying balm guys na para sa pores kapag na-review ko na yan. Kapag maglalagay kayo ng nose strip, ganyan, or ng mask para matanggal yung mga blackheads nyo and whiteheads nyo. Napunta naman tayo guys sa SM Supermarket. Sabi ko pupunta lang ako doon para bumili ng tinapay tsaka muriatic acid, pero iba po yung nabili po namin. Eto guys, bumili ako ng kettle. Ayan. Kasi, nakakaanong maligo kapag malamig. Gusto ko, pag bumangon ako, gusto ko maligo na ako. Ayoko na pumunta pa sa kitchen para magpainit pa ng tubig. Wala namang heater yung shower ko dito. So, sabi ko, bili na lang ako ng heater para kapag naligo ako dito na lang sa kwarto. Ayoko yung sinasawsaw. Natatakot ako dun. So, bumili ako guys ng Tough Mama na electric kettle. Ayan. Ito yung pinakamura sa lahat. Kasi sabi ko, pang lang naman, pang ligo lang naman. Ayaw ni Jessa guys ng plastic kasi daw baka mag-last ng plastic. Kaso sabi ko naman, pang ligo ko naman siya. So ito guys, 300 something lang siya. 399. And 1.8 liters na yung kaya niya. So pwede na siya na pang-ligo. Ayan. So, pwede din siyang pang-regalo ngayon, guys. Kapag sa mga exchange gift, mga pa-raffle, pa-giveaway, ganun. Last but not the least, guys, ito yung pinakamabigat na nabili namin.
Kasi may nagpabili kasi ako kay Jessa nung galing siyang Baguio, tanong niya sa akin, ano daw gusto kong pasalubong? Eh sabi ko, Krispy Kreme na na glazed lang, tsaka strawberry. Tapos bumili siya guys ng strawberry na strawberry talaga. Sabi ko, hindi strawberry na prutas. Sabi ko, donut yung pinapamili ko. Eh nasasayangan ako sa strawberry guys. Gusto ko gawin ko na lang siyang smoothies. Kaya yun, sabi ko sa kanya, bili tayo ng blender. Wow, ang yaman. May paano kapag pag may hindi naluluto, di ba? Bili tayong blender. Ganun lang ka-easy ang life. Pero hindi guys, kasi sabi ni Jessa naman sa akin, kailangan ko na din daw mag-change ng lifestyle. Kasi guys, si Jessa, start na kasi siyang mag-vegetarian. Sabi niya, this coming year daw, mag-change na daw din ako ng mga kinakain. Which is, I've already started naman. Pero, syempre, di pa rin natin maiwasan. Gusto ko lang mag-vegetarian guys, pero kapag umuwi kasi ako talaga sa bahay, puro karne yung pagkain doon sa Ilocos. Diyos mio. Ito guys, bumili ako ng Fukuda na, ano ba tawag dito? Blender. Yung una kong bibilhin sana guys is, ang tawag nito, Eureka ang brand. Kasi may nakita ko doon, 899. Tapos nagbibiro lang ako, wala na bang 799 dyan? Sabi ko, kasi may 999, 899. Baka naman may 799 dyan, kako. Tapos yun, nakita ko yung Eureka. 799 lang talaga siya. Kaso guys, nung itetest na siya nung mismong supervisor kasi yung nag-assist sa amin, may lumapit doon na alam mo yung parang mga seller ng mga products, 'di ba? Kapag may kanya-kanya silang products. Tapos sabi niya gano'n, niloloko niya yung supervisor. Ay, may mas maganda kaming product diyan. 799 lang din. Ilalaban ko 'yun, sabi niya. Tapos yun, ngumingiti lang yung supervisor kasi hindi naman kasi niya product, 'di ba? Parang nag-assist lang siya sa akin. Kaya, hindi na rin naman ako nahiya na tanongin. Sige kuya, tingnan natin kako. Pero kung syempre kung yung product niya talaga yun, yung parang nag-assist sa amin, hindi na ako papayag kasi nahiyan ako. Pero wala naman. Sabi naman niya, hindi ko naman product to ma'am. Kaya okay lang po, kahit mag-change kayo, sabi niya. Eto guys, so 1.5 liters na yung kaya niya and mint green yung kulay niya. Sobrang natuwa ako nung nakita ko yung kulay niya. Parang pang Instagram, ganun. And ganito siya. Ang kinawa-worry ko kasi, baka matumbak ako. Kaso may siya, rubber grip siya. So, kapag nandun ka sa ibabaw ng ayan, dito sa table, ganyan, dumidikit talaga siya, oh. Ayan, nakadikit talaga siya. So, hindi ako nag-worry na matumba siya. Yan yung pinakita niyang feature nung nag-assist sa amin. Tapos kasi to guys, may lock siya. Unlike dun sa Eureka kanina, wala siyang lock. So, sabi ko, mas malaki na siya. May lock pa siya, may grip. Talagang napalipat kami guys dito sa Fukuda. Tapos, nung tinesting yung dalawang machine, magkatabi sila, mas okay pa yung tunog ng motor nito guys kaysa dun sa isa. So, ito na yung nabili ko. Buti na lang hindi kami bumili dun sa department store, dun sa may parang homeware or kitchenware nila. Kasi dun mas mahal, mga 1.3, mga ganun yung pinakamura nila. Tapos yun, ito guys, nakita ko 799 lang siya, which is okay naman lang kasi ako lang naman yung gagamit nito. Pang smoothies, ganun lang. So, hindi naman pang mabigatan na gamitan. So, yun lang yung haul natin guys. I hope magkaroon kayo ng idea kung ano yung mga pang gift giving nyo pa this coming Christmas, mga pang paraffol, pang pag-giveaway para sa mga Christmas, party or year-end party ninyo. Yun yung mga pwedeng gawin guys or pwedeng iregalo sa mga friends, family members, ganyan, or sa mga kakilala. So, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heart.